What is guys? Mervin Rada here mga Ribo Peeps, and welcome once again sa mga vlog. Third day na naman guys, and ang amuang scenario karon is mag-tour. What? And libuto na mo ang Lantur pala. And libuto na mo ang some other parts dito sa Boracay, mga tourist spots na din And namin kami nagsakay sa e-trike. Yung muna ilang tawag dito sa mga transport vehicle na e-trike. So guys, among first stop is Kuya, saan tayo punta? Una kuya? Bulabog po. Bulabog. Oh, yung Bulabog Beach, right? Oh, doon tayo punta guys, Bulabog Beach. So, picture tayo doon, tsaka makapag-swimming. Alright guys, see you sa Bulabog Beach. Alright mga iba peeps, nandito tayo sa Bulabog Beach. Hi vlog, welcome to my guys. And ano mo bang kuya ang kinaganda dito? Kanang sir, Anong mga activities meron dito sa Bulabog Beach? parachute, boating, mga po. Ito yung sentro ng, kumbaga, mga water activities kuya. So ito po yun guys, ang Bulabog Beach. Lusoy. Ito yung Tagalog na Dani. So muna yung other side sa Boracay guys. Excuse lagi. Yan. So again, kung gusto ninyo mga water activities, parasailing, scuba diving, helmet diving, water activities natin guys. No need din Alright, okay mga peeps, marami dito sa Bulabog Beach and nakatry mo niyog take of pictures dito sa niyog daw ko nung famous niyog. Ayos ka dito Narito din ang mga calm ng mga beach ba, hindi kayo balod. Di pa ito sa Pika side nga baludon kayo. Kung nag-aapod pag crystal kayak na mo kaya na yun ba? Isod kayo i-balance. Di pa dito nga side sa Bulabog kuhaan ka ng count yun kayo ilang beach ito. So next destination na mo guys kay sa Mount Luho. Pero mutuyo ka daw kay close na daw tong sa Mount Luho nga top nga overlooking yun ang Boracay Beach. So ngayon na Tagalog na naman tayo. So karon guys, dito sa may libot para makita po na mo ang Boracay from the top. Boracay from the top. Yan yung Mount Luho na deck. Sayang, sarado. Doon sana yun nakikita talaga yung whole view. So next kuya, saan tayo kuya? Dinimit tayo. Alright mga Ribo Peeps, nakapunta kami dito sa Dinuit Beach. And grabe ka stunning ang mga views guys. Malutol lang yung Querida Pita. Ayun ang rock. Diba? So yung beach nila proper natin na sa Dinuit Beach. And ano spot dito kuya? Ano po, papunta rito. Yung dito side. Dinibig beach at Biscob. So yun yung property ni Pacquiao. Dati. Yung giniba. Ayos. Hanap ka na ng preskong hangin dito talaga. Ano yan, Dinuit Beach guys. Ayos pinagay diri. Mo lagi balot kayo. May nangaligo. Alright mga Ribo Peeps, sumanami dito sa Dinuit Beach. And moto yung mga nakitaan ganina. Heavyweights. Pero next na mo to sa Newcombs dito sa Keyhole. And ayos po dito ang spot for picture taking. And sikat po ito siyang spot dito. So let's go!
nami dito sa keyhole. Pero kailangan sa ka mo hike di ay. Kay dili makasulod diri ang mga e-trike dito ra taman. Di pa mo to na, di pa. Pero ayos kayo guys oh. Yung sa picture diri eh. Kay makaingon jud paradise jud kay ang Boracay jud. Wow. Ayos. Kita mo to guys. Kana usay. Dito sa keyhole. Woo! Nakaabot ang dyan midire sa keyhole guys. Tanawa good no. Yusa kayo. Murag asa nga lugar nga pareho na murag Malaysia or Indonesia baka. Basta. Nice kayo eh. Oh. Keyhole. Yusa eh. Nabi lang pinaka-tip niya ko ano. Ang picture dito eh. Nice keyhole guys. So kung ma-adri mo sa Boracay, mas okay yung makaari po mo diri pero makaari mo diri via land tour. Okay kayo. Jessica na ito, Jessica eh. Bobby na palandong. Init kayo eh. Wada. Nice kayo diri eh. Sobra juga ka nice yun. Oh. Then ay mga photographer diri. Gusto po mag-picture ba yung phone, pwede na po sila. Makatag lang mo tik ba, yung mga donation. Siya guys. Next na sada. Alright guys, before me mo proceed sa next nga destination na mo, dito sa entrance, padulong dito sa keyhole, kay naani nakita na mo. O ba sindi daghang tao dito sa Puka Beach. Dili kami makapicture dito, so amo na nag-grab ang opportunity nga makapicture diri. So, picture na yun. Wag. Ako mga picture na. Ayos. One eternity later. Sus, madto punta mi sa Puka Shell Beach. What done? Abtan mig ulan. Boracay. Abtan yung mig ulan yung taon. Sayang. Sayang. Puka Shell Beach. Bakit naman umulan pa? Alright guys. Wala na din nakadto dito sa Puka Shell Beach kay naabtag ni ulan. Medyo kusog-kusog sa itong ulan ngayon na. Wala na nakadto dito pero sige lang, doon naman na po ka spot ang amuhan nagtuwan ang kana Puka Beach Shell Beach. Puka Beach Shell Beach. Puka Shell Beach yung ang Willis. Willis ba ito? Sa katong naigroto dito Willis. Ito naigroto ni Mama Mary dito sa tunga sa dagat na Rock Formation. Pero okay lang. Nakita na po ito na mga hapon. Wala yung kanto dito nakita. Kaya medyo na-ilayo na mga kutugon. Karoon, paulit na may. Babalik na may ito sa hotel resort. Kaya ulan na. Nga umahan na pagpauli. Kusog yun yung ulan na. Kaya yung nagasulod naman yun. Ang bagyo. Pero sulit kayo guys. Among na mga natuan. Ilan pa ganina. And mag 3 hours na po. Pero okay tayo sulit-sulit. Mata, nagsusunod yung mayang ulan. Maligo ko abot sa kayo. Pool na lang tayo maligo. May ganang picture mo tayo sa pool. Maligo dito daw po. Sa dagat lagi. Pwede na siguro dito eh. Dito na lang ako alas 5. Alas 6. O pwede. For mag-breakfast. Wala yung kaligo dagat. May mga activities lagi ang mong iapas po. Mga spots, mga tourist spots sa mga iapas. Unawa kami nakaligog dagat. Masigi sa pool, galit sa hinan, huwag kami kaligo. Nagkaroon niya, ulan-ulan, naligo dito. Makadaligat ko niya, ligo na sa beach. Pero umana lang ba no? Before... Naligo ko. Wala, nito. Misal kaya, kato sa lalom ko, iguro mo ko nilong-blue ba ito? Wala mo yung kwato, nag-enjoy nga, ligo-ligo ito. Lum-lum lang yung kwato, kaya para lang yung makuha itong buhay shot nila. Sumula mo na mga girly-girly na mga pusi sa kaya. Kaya mo na dito sa lalom, mga picture.
Ulan, bakit naman? Hira guys. Importante, nag-enjoy. And sulit kayo. Factory Hotel! Later that night. Woo! After 3 hours of road trip. Tulong ka oras guys nga land tour. It's time to relax sa ilang pool dito sa Henan. Ayos kaya hindi na siya bugnaw ba? Hindi siya makatugnaw pero kaya karon kay ang Juan. Ano kani Juan kini puno na niya wiwi. Chill sa karon kay later tingkaon na sad. Lamig na sa gikaon niya. So karon po huwag siya tadi sa ilang pool. Para ma-relax food gamay atong kalawasan ba. The next morning. Yo, Repa Peeps, it's day 4 and it's time to say goodbye diri sa Boracay kay mamalik na mi og Cebu, mamauli na jud mi. Hey, ayos kaayo Sulit jud kaya mo ang pag-vacation dinhi sa Boracay and hopefully mausab. And by the way guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para ma-update ka kung ako'y bagong vlog nga i-upload. Hanggang sa sunod mga Repa Peeps! Chill out! Peace!